Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang banal na gawain natin dakilang Diyos ay magsimula na ang ating midweek service. Kaya lahat ay hinihiling na magsiparito na at sentro ang ating puso't isipan sa ating gagawin pagpupuri sa hapong ito. At isang tabi muna kung ano man yung ating ginagawa. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildes Almeida, and prophet or living and loving God at sa mga hindi malilimutang turo, mga ginito ang aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, sa mga beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, sa iyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo pa welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyong mga beloved viewers sa Facebook and the YouTube live streaming viewers. Kayo po ay nanonood ngayon, nakasubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon. At ako ay bumabati ng mapagpalang hapon sa ating lahat mga minamahal, kung saan man kayo naroon na nanonood sa mga oras na ito. Aking pinapabot ng aking pagbati at mga minamahal tayo'y pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil nandirito muli tayo sa kanyang bahay sambahan. Nabigyan muli tayo ng ganitong pagkakataon upang mga minamahal sama-sama tayong pupuri at sasamba sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't kinakailangan, mga minamahal, na ating isentro ang ating puso't isipan sa ating gagawin pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, tabi muna kung ano man yung mga bagay na ginagawa natin na makakadistract sa ating pagpupuri, mga minamahal. At sabi dito sa aklat ng mga awit, Kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya nandirito tayo, mga minamahal, dahil ito ay utos ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagaman yung iba sa atin, galing pa sa trabaho, mga minamahal, yung iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, bumiyahe pa, upang hindi lang makapagliban sa gawain natin dakilang Diyos, mga minamahal, yung mga pagsakripisyo natin na yan, diyan tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil lahat ng mga ginagawa natin, mga minamahal, ay talagang nakikita yan ng ating dakilang Diyos, lalo pa yung ginagawa natin pagsamba rito. Mga minamahal, hindi lang sa araw ng linggo, hindi lang sa araw ng Biyernes, kundi bigay sa Miyerkules, mga minamahal, iba sa atin talagang pumapasok pa, subalit nagliliban upang maka-attend sa gawain natin dakilang Diyos. Pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal sa lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal. Kaya sa ating pagparito, huwag natin sayangin ang pagkakataon, kundi sabi ng nabasang talata, mga minamahal, ay magkaingay tayo, magpuri tayo ng may kagalakan sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil ito ay kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At yung ginagawa natin pagpupuri ay hindi ito basta-basta, mga minamahal, dahil yung pagpupuri na ginagawa natin dito ay kapangyarihan ito, mga minamahal. Kung ang COVID-19, mga minamahal, doon pa lamang sa right of way, sa pagpupuri ng mga Kristiyano, yan ay tinutunaw, inaalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganyan kahalaga, kamakapangyarihan, mga minamahal, talagang pagpupuri na ginagawa natin dito. At hindi lamang yan, kung ano mang karamdaman ang taglay mo sa oras na nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus, mga karamdaman taglay natin. Ano mang mga pasan-pasan nating mga kabigatan sa buhay, mga problema, mga suliranin sa oras na tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, lahat ng mga bagay na yan ay inaayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't walang kalugihan sa pagdalo, walang kalugihan sa pagsamba sa ating pinakamamahal na Jesus, walang kalugihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, tayo mapapalad dahil tayo namula sa buong katotohanan sa gawain na ito. Mga minamahal, nandirito ang ating dakilang Diyos. Sabi sa aklat ng unang 1, from the book of 1 John, chapter 1, verse 7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa,
at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Yung ginagawa pala natin pagdalong ito, mga minamahal, pag yung fellowship, yung pagsamba natin, dito pala tayo, mga minamahal, talagang hinuhugasan ng dugo ng dakilang Diyos, pinapatawad mula sa ating mga pagkakasala. Mga minamahal, hindi lamang yan, mga minamahal, dahil sa ating sama-samang pagpupuri, mga minamahal, nararamdaman natin yung di masayod na kagalakan, kaya maya-maya, mga minamahal, napapasayaw tayo, napapaindak tayo, mga minamahal, napapalukso tayo, mga minamahal, yung lahat ng mga bagay niyan talagang na nagagawa natin yan dahil nararamdaman natin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. At hindi lamang yan, mga minamahal, sa ating pagpupuri, mga minamahal, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus, siyang kayamanan natin mga Kristiyano, kayamanan natin mga anak ng ating dakilang Diyos. Ang pagdaman ng presensya ng ating pinakamamahal na Jesus ay hindi nababayaran ng anumang halaga ng salapi, mga minamahal. Kaya talagang napakagandang bagay na sa ating pagpupuri, talagang tayo kinakabagan ng ating dakilang Diyos. Nararamdaman natin ang kagalakan at ang presensya ng ating pinakamamahal. Kaya at mga minamahal, huwag nating sayangin ang ating pagdalo. Huwag nating sayangin itong araw na ito o itong hapon na ito na tayo ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Kundi, mga minamahal, ibigay natin yung the best na pagpupuri na maibibigay natin sa ating pinakamamahal. Plus maraming pagpupuri pwede natin gawin. Pagtugtog ng mga instrumento, pagpupuri yan sa ating dakilang Diyos. Meron tayong mga boses, gamitin natin upang awitin natin yung kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, gamitin natin upang ipalakpak sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Plus taglay natin ang kalakasan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Gamitin natin at sa ating pagpupuri, sumayaw na may sayo na may kabanalan, umindak, lumukso. Mga minamahal, itaas yung ating mga kamay, iwagayway natin sa ating pagpupuri. Lahat ng mga bagay niyan ay gawin natin. Mga minamahal, diyan tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sabi sa nabasang talata, sa aklat ng mga awit, magpuri ng may kagalakan. Mga minamahal, walang Kristiyanong malungkutin. Lalo na walang Kristiyano nagpupuri na nakasibangot. Minamahal, magpuri tayo mga minamahal ng may ngiti sa labi. Magpuri ng buong kagalakan. Puri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Ibigay natin yung the best na pagpupuri na may bibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Ipaabot natin yung ating taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Awitin natin yung kanyang kabutihan, awitin natin yung kapangyarihan, yung pag-ibig niya sa atin, mga minamahal, pagpapalain tayo. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos para sa hapong ito sa atin. Kaya ihanda natin ang ating mga sarili upang tanggapin ang lahat ng mga pagpapalang yan. Mga minamahal, samahan nyo kami, maging sa inyo mga beloved webcast viewers, talagang magpuri tayo sa ating dakilang Diyos. At mga minamahal, ang unang gagawin natin, aawit tayo ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal congregational singing, joyful and solemn songs. At bago tayo magpapatuloy, mga minamahal, darako sa ating maghapong pananambahan, ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo. Manalangin tayo maging sa inyong mga beloved webcast viewers. Samahan nyo kami. Tayong lahat ay manalangin upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal. Laban Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na susundalan ng beloved pastor, Wildis Almeida, maraming salamat sa pagpapalay pinagkalo mo sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa pag-iingat paggabay mo sa amin at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Nagpapagumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasama, nagsisisi, sa kami nasumpungan sa pagkakasala, pagkukulang, karumihan, ito sa isip, salita, sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri, aming dakilang Diyos. Bagong lahat, patuloy kalakas ang kalusugan, mahabang buhay, bigay sa aming dear beloved pastor, Wildis Almeida, pagpalay sila sa mo ng buong Almeida family, Malpensus, at sa aming pagpupuri sa hapong ito. Samahan mo kami, kailangan ka namin ng isan mo, Malpensus, ang bawat ito, banal gawain namin sa gawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, joyful solemn songs, gamitin mo, mga beloved song leaders, mga assist, papunong awiting ialis sa iyo, magsilbing dali spiritual, na pagpapala, hallelujah, sa mga patutuan na ihahaya rin pinagpalang mga anak, nakahani upang magpasalamat sa hapong ito. Langisan mo ang mapatutuan na yan, magsilbing karagdagan ng kalakasan pananampalataya sa iyo, at sa pag-awitan ng iyong mga awit sa kumpanan ng beloved Jesus finest,
Generation Choir, samahan mo ang dakilang Diyos. Kumilos ka, ibus mo sa aming kalagitan pagkupuran, napakatamis at banal na presensya, bagi sa katapatan ng mga anak, sa pagkakalob ni kapatantog siya susi na pagkapala, malpansus sa mga ngunit sa pagkapaliwanag, samahan mo ang dakilang Diyos gamitin, magsilbing ng Espiritu ng pagkapala at mag-isa magdadala ng Ebanghelyo kaligtasan, malpansus, haleluya, ang pag-aaral ng salita, basbasan mo ito, magsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, gamitin mo ang mga ngaral, ang iyong mga banal salita, pagpapala sa aming lahat, sa aming kapatiran, naghahanda sa mga oras nito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasay at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak, parating sa iba sambahan ng malulhat, iligtas, samahan mong lahat ng iyong banal na gawain na magdaraos sa hapong ito, sa araw nito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibaing dagat, samahan mo, pagkalob sa amin ang katagumpayan, ipadama sa amin ang di masay na kagalakan, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal presensya, abutin mong lahat ng mga anak, maging mga webcast viewers, pagpalain mo kami, ang sundalan, Brother Pastor, Wildes Rado Almeida, aming ng naging ng katugunan, aming madalangin, habang sama-sama na pinapalayas, tinatalin sinasaway lahat, badimon yung gawin ng kamera lang, bilang sa pagkupuri, lumayas kami sa kason, we bind the kason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamal sa pag-awitan natin ng mga joyful songs. So ay mo na umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang awitin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang awitin ka, buong puso't lakas,
minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus. Purihin ka, di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus. Purihin ka, lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigalan. At ako'y maghahanda na aawit na papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord, hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigalan. At ako'y maghahanda ng araawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa ring darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tandaan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigalan. At ako'y maghahanda na arawit na papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa ring darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y
May walang hanggang buhay ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Huwag ka nang manggamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ay papamala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka na pababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka na iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulong hatid. Ngunit di dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon nga kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Mula na makilala kita, buhay ko anong saya. Pagmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang dating Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay
kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago bilang bukid, Panginoon. Paglilingkod ng tapat sa'yo, gamitin mo patutuon sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, praise the Lord, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why
the highest place. Oh, He planted my feet along the hillside way. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. We need to rain. Hear the voice of the fountain saying, whosoever will come and drink from His water, I'll promise to pour my spirit down for your sins and your daughters. If you're thirsty dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born is an angel, to His soul is a stranger, a man of sorrow, this and agony. Don't throw His glory, ever living story. My God is Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, peace, and agony. Oh, how I love you, how I adore you. Glory, hallelujah. My breath, my sunshine, my only soul. The great Creator became my Savior, and all God's fullness to let it be. Oh, how I love you, how I adore you. Praise the Lord, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, peace, and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only hope. Became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, praise the Lord, hallelujah. My only hope, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God,
Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Oh, once my life is His name, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is His name, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Create in me a clean heart, oh God. In your right spirit, create me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Renew your right spirit, create me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me thy joy of thy salvation, and renew my spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew my right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew my right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew my spirit within me.
restore unto me the joy of thy salvation. Fill your spirit within me. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, it'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Glory, glory, hallelujah. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, it'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Glory, hallelujah. There's a whole lot of people going home. By the sign of time, won't be very long. Within a twinkling of an eye, they'll all be gone. There's a whole lot of people going home. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. Glory, hallelujah. There's more besides. And that's not all. There's more besides. That's not all. There's more besides. We went to the river and we baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, hallelujah. That's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. Went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord showed me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. About my fortune, and who would like to hear me boast? If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one that makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning, every journey is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at His feet.
is free. But there's one thing that I should will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger by day. And if you ask me, I will always say, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and He bow down at His feet, maybe I will be able to see what You give us to see. But there's one thing that I should will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger by day. And if you ask me, I will always say, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always say, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Purihin si Jesus sa banal na templo, hindi sinuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliwan at patira, sa pagtunog ng tumbong. Tayo magsayaw, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa siliwan at patlira, sa pagtunog ng tumbong. Tayo magsayaw, Diyos ay purihin. Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dream of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dream of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God. Praise and testimony is there. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. To the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, the city of the living God, for praise and testimonies seen there. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God.
sa bawat oras na iyong ipinamamalas. Tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, hindi kayang isipin. Buhay mong handog sa akin, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Oh Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, tunay mong pag-ibig sa akin, hindi kayang sukatin. Glory, hallelujah. Hindi kayang isipin. Buhay mong mandog sa akin, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, glory, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin. Ang buhay mong handog sa akin, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory, glory, holy glory. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawi siya. May mabuting mangyayari, mayroong di pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iyusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iyusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandog, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Thou art the great, big, wonderful God. Glory! Thou art the great, big, wonderful God. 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 Thou art the great, wonderful God. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going, glory, hallelujah, going up to praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. I have a jubilee down in my heart, glory, hallelujah. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve.
us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. Feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory, hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na ni Jesus, kaya tayo magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagat sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, glory, praise the Lord, hallelujah. At purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, glory, hallelujah. At purihin siya, may kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus at dito natatapos ating pag-uwi na sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus tayo na maidarako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-uwi na naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, muli tayong lahat ay sama-samang manalangin upang tayo muling patubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo may pinagkamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor Valdez Almeida. Maraming salamat sa pagkapalit pinagdalo sa amin. Sa po ito patuloy na aming kamapapurihan, maluhati masamba, magpasalamat sa Espiritu sa katotohanan at bagay patuloy sa pagpuri sa iyo kami lahat. Nagpapakumbaba malapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala. Ito may sa isip salita sa go, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusmag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitin naman ng mga malumanay na awitin. Samahan mo kami minsan ng pakailan ka namin, langisan mo ang bawat papuring awitin na aming iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito at aming kapalugdan at kumiyos ka, malpensus, hallelujah, kasanggapan ng mga awitin niyan, mga iyong mga solid, mga sis, magsilbing ng espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagyan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at banal na prosesyong aming kailangan na kailangan at sa unadala ng beloved pastor Valdez Almeida, nang kinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Tinatalisin na sa lahat, mademonyo gawin ng kayo madalang, balakas sa pagpupuril, mas kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Panguna po sa atin po sa mga joyful songs. Tayo po mga minamahal ay magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamagitan po ng solemn songs. Amen. At bago po tayo umawit mga minamahal, ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila,
pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time profitable loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamalang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, atin pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and Lord to the whole beloved Almera family, maging sa ating mga beloved elder na ating mong kapiling, amen, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa ating mga beloved ordained preacher, sa kanila pong butihing anak, sa ating mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tayo po mga minamahal ay magpuri muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y makipag-unayan sa ating dakilang Diyos sa pamagitan po ng mga papuring awitin. Amen. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoon Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siya dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalagay, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan
at Ama. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y luwag-wagin. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalangin ng loob. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako'y buhay lang sa kanan. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo ay kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalangin ng loob. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, ang hangulay mo ay nasa kanan. Walang imposible sa Diyos. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagli. Bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos.
ka ni Jesus. Lumapit ka't manalig kang lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, paghamon ay buhay na sa Kanya. Walang imposible sa Diyos. Bilang kay paglingkuran, nga pangarap ko'y tinalitan. Inuna ko, Diyos, ang iyong kaharian, at anuman ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo, para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat na panahon. Ang buhay ko para sa'yo, para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mayroong hadlang sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin mo pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo, para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo, para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay mag-isang alay, taus-pusong ibigay
ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking naramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iniyahan mo maging ang aking buhay. Saan mo ako ay lumakad, na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iniyahan mo maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Iniyato maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking naramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat. Inihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal,
Hayaan mo maging ang aking buhay. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay nawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay nawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay nawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw
ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y hanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko'y damhin ang presensya mo. Hangarin mo'y sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko'y damhin ang presensya mo. Hangarin ko'y sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko'y damdahin ang yakap mo. Hangarin mo'y sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Di ko kaya bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masuka, bisakot na paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang hanging habagat? Ang pigilin ang umagay di ko magagawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kay lawak ng San Sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, hindi man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, sumubuhos sa lupa. Tunay na kahapon
nga kaudyon. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kagahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kayang bilangin, bituin at nagniningning, dagat at di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmula ang hangin na bagat. Ang pigilin ng umaga'y di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng San Sinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, ay di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa, tunay na kagahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kagahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa, tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Hanap ko dati kagalakan, ang tamis na ang pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking
pag-iisa. Naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. Iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapalaan. Sa iyong salita naghulaan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin.
Ko't sa'yo'y magkaroon. Halina't tayo'y mag-alay. Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin. Ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan. Masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to reach out before me,
I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Hallelujah. Glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Hallelujah. So glad to be in God's service. So glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from masses, diamonds from earth. I have a new heart. He has my trust. I used to shame Him, but now I proclaim Him. I tell my story. Yes, I will. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praise. Praise. Song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come bold and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come out and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. Very soon. Of peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah. Claim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come out and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost being poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again.
Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Hallelujah! Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Pina, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Pina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Says Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangharian mo. Hallelujah! Pinangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan. Amen! Ating maawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Amen! Nakita ni Juan, bukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside. Bumping up inside. Bumping up inside. It's all over me. It's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating happy side, ating happy side, all over the ating happy side, Jesus is ating happy side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that in me is His holy name. Praise His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na talaga nga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At tunay na talaga ang ating dakilang Diyos ay talagang nalulugod sa ating mga papuring awit, mga minamahal, dahil ang sabi nga mga minamahal, behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Amen. Na lahat tayo mga minamahal ay talagang tayo ay nagkakaisa, taglay ang kagalakan na tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil ang sabi nga mga minamahal na ang papuring awit ito ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos, at once na nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, anuman ang ating mga kahilingan, anuman ang ating mga problema sa oras na ito, yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At welcome pong muli mga minamahal sa ating Wednesday midweek worship, at talagang napakasaya talaga na talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. The highest praise, honor, glory, thanksgiving ay para lamang sa ating mabait at buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang dubleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa kanilang buong family, at sa hindi nating makalimutan ang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa lahat ng ating mga beloved brethren, maging sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, and of course maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating mga talagang masugid na mga talagang sumusubaybay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Kayo lamang po mga minamahal ay manatili dyan, at tayo ay makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Awit, Kapitulo 97, ng talatay 12, ang sabi po dito, rejoice in the Lord, ye righteous, and give thanks at the remembrance of His holiness. Mga tuwa kayo sa Panginoon, kayong mga matuwid, at mangagpasalamat sa Kanyang banal na
harapan. Amen. Na tayo mga minamahal ay talagang tinawag na matuwid. Amen. At tayo daw ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos at sa oras na ito mga minamahal, ating mapakinggan ang buhay at pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid mga minamahal, na ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. At bakit tayo makapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal? Dahil ang sabi nga na upang lahat tayo ay magkaroon ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda mga minamahal ang ating mga pinagpalang kapatid na sila ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa hapong ito, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes, at ating ding pinaghahanda ang ating beloved brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo. At mayroon po tayong maximum po na 7 minutes dahil Wednesday midweek worship po ngayon, at talagang maiksi po ang ating oras. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada, at sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na mahal na pastor, Will Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala ang mga aral turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa kanilang buong pamilya, mga inamahal, sa mga ating pong beloved Almeida children. Ganun din po, bumabati rin po ako sa ating pong mga mahal na magagawa, sa ating pong mahal na mga beloved elders. Sa inyo po, minamahal na kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po ng kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po maliganyang binigyan ng pagkakataon na siya po aking mapasalamatan. Dati-rati po, mga inamahal, ang iyong abang lingkod, mga inamahal, ay sa edad na 22, hindi ko nagkakamali, mga inamahal. Ako po nagkaroon na po ng karamdaman, mga inamahal. Ang aking pong karamdaman, mga inamahal, ay ito po sakit-sakit ni mga inamahal. Ito po nakuha ko, mga inamahal, sa aking mga pagbibisyo nung araw. Alam niyo po, mga inamahal, ang akala ko rin po, mga inamahal, ay katapusan ko na, mga inamahal, dahil ang aking karamdaman ng mga minamahal, sabi po ng doktor, ito po namamana din, mga inamahal, dahil ang aking pong may uncle po ko na yun din pong kinamatay, mga inamahal, kidney transplant pa siya, mga inamahal. Yung kapatid ng lolo ko, kidney failure din po, mga inamahal. At ganoon din po, ganoon na rin po ang aking kalagayan ng panahon na yun, mga inamahal. Kaya talagang nung una talagang kami po nagpagamot, subalit talagang medyo kapos po sa financial ng mga panahon na yun, mga inamahal. Kaya talagang hindi na po ko nakapagpapagamot nung time na yun, mga inamahal. Subalit kaya ako po umasa na lamang po, mga inamahal, sa bilang Katoliko, mga inamahal ng araw, talagang ako'y
natuto ng magsimba. Doon po ako baga kumapit mga mahal. Subalit talagang parang wala pong naramdaman pagbabago mga mahal. Subalit isang araw nasumpungan ko po ang ating pong banal na gawain. Nakapaginig po ko ng mga patutuo mga mahal. Ako po naniwala mga mahal. Talagang hinanap ko po ating banal na gawain mga mahal. Year 1999 mga mahal, talagang lumuwas pa ako ng Maynila mga mahal. Dahil nung araw wala pang magawain doon sa dako ng Leyte. Subalit ngayon napakarami na po doon mga mahal. Halos lahat ng bayan meron na po. Kaya talagang pinagpala po mga mahal. At tunay po mga mahal nang nasumpong ako itong gawain. Talagang ako po yung nagpatuloy mga mahal. Naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo ng 3 beses mga namahal. Talagang sa aking patuloy na pagdalo mga namahal, talagang natuto po akong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalagpak at mawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Runay po mga namahal, talagang hindi ko namalayan mga namahal. Ang aking palang karamdaman dito po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganun din po yung aking mga pagbibisyo, yan po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako may napupuri. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa ministeryong ito mga namahal, ang karamdaman ay hindi po sa ikamamatay mga namahal, kundi sa ikalaluhati ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil pag ikaw ay pinagaling sa ating ng pinakamamahal na Jesus, yan po yung mapapasalamatan mga namahal. At ikaw ay magpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat na hanggang sa mga oras na ito mga namahal ay patuloy pa rin ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi man po karapat-dapat mga namahal. Ganun din po, nais ko pa sa pinakamamahal na Jesus, patuloy niya pong pag-iingat, sa aking buong sambayan mga namahal ay patuloy niya, unti-unti niya kaming nilalapit mga naman sa gawain natin pinakamamahal na Jesus. Kaya ako ay nagpupuli ng pasalamat. Pasalamat sa mga pagpapalang pisikal, material, higit sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng pasalamat para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang ating dakilang Diyos ay buhay at talagang nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. Amen. Totoo po yung sinabi ng ating beloved kapatid mga minamahal na yung kanyang karamdaman na diabetes. Kasi sa ating buhay, mostly yung ating mindset, kung ano yung karamdaman natin ngayon, di ba, nasasabi natin na ito ay namana natin, ito ay talagang lahi namin. Yun ang sinasabi po natin. Pero kung ating titignan, mayroon bang karamdaman na ipinamamana ng ating mga magulang na ibig sabihin, sa aking panganay, ipapamana ko ang aking high blood, sa bunso, ipapamana ko ang aking sakit na diabetes. Hindi po ganon mga minamahal, kundi yung ating karamdaman tayo mismo. Maaring 1 year, 3 years ago ay mayroon tayong nagawa, mayroon tayong mga nakain, kaya ngayon inaani na natin yung mga karamdaman, yung sakit na yan. Amen. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil once na tayo ay nagpakumbaba, lumapit, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating palakpakan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Miriam Reyes. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagmamahal at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Papat ng dating pag-ari sa ating really beloved Pastor Winnie Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganyan din po ako ay bumabati sa buong beloved
sapagkat sa pinapasalamatan ko na sa buong taon ng 2022 na andyan na patuloy na kaming pinagbayan, ginabayan, at andyan po ang pagpapala na pinagkulot na sa amin. At talagang sa taong 2022, bagamat andyan po na may mga pagsubok, ngunit andyan po ang mahal pa Jesus, patuloy na natumuloy ng aming mga pangangailangan. Tunay na kami po ay hindi pinagkulang ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na po Jesus sa taong ito na muli na naman po na talagang andyan po na dinagdagan na naman po ng ating pinakamamahal na po Jesus sa aking buhay, sapagkat aking sariwain po muli mga minamahal ang aking ang dakilang himala na ginawa ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. 2010 po, mga minamahal, ang sabi ng doktor sa akin, mga minamahal, na-diagnose po ako na mayroon po akong thyroid cancer. At andyan po na, sabi niya, 2 taon na lamang po ang itatagal ng aking buhay. Hallelujah. Andyan po na, nung nalaman ko yun, mga minamahal, talagang iyong abang likod bilang tao, ako ay pinanghinaan, mga minamahal. Sapagkat nung time na yun, andyan po na ang aking mga beloved babies, napakaliit pa nila, mga minamahal, at talagang ang iyong abang likod. Isa pa po sa aking kinakalungkot noon, mga minamahal, na ang sabi ng na akala ko 2 years na lamang ang hindi tatagal ang aking buhay. Ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na po Jesus, sapagkat nung time mga minamahal, talagang ako po ay isang backslider, mga minamahal. Hallelujah. At andyan po na nung muli po akong tinawag na ating pinakamamahal na po Jesus, talagang nasa ako po ay lipos ng maramdaman, mga minamahal. Hallelujah. At aking pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na po Jesus, sapagkat magmula noong 2010, talagang taon-taon po na pag nagpapalit po ang every year, mga minamahal, talagang binibilang ko po ang dinadagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Ayong 2 years na lamang po na aking taning, mga minamahal. Ito ay from 2010 hanggang ngayon, 13 years na po yung dinagdag ng ating pinakamamahal na po sa akin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nabos ko po pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Sapagkat hindi ko po mawari, mga minamahal, kung saan loob ng 2 taon na inataning ng doktor sa akin kung ako ay kinuha na ng ating pinakamamahal na po Jesus. Isang nakakalungkot na bagay na talagang andyan po na ako pa po ay talagang hindi pa nakakapag andyan po na talagang ako pa po ay nasa lipos pa ng mga kalayawan sa katawan, mga minamahal. Noon, mga minamahal, hindi ko po lubos maisip na kung ako ay kinuha ng ating pinakamamahal na po sa ganong kalagayan, hindi ko po alam kung saan po ako pupulutin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya labis kong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na po Jesus, na ako ay tinawag ng muli, mga minamahal. At nung ako ay kanyang tinawag muli, mga minamahal, talagang ang aking karamdaman na yan, na thyroid cancer, mga minamahal, ito ay bagamat hindi man ito instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na po Jesus, sapagkat ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Hanggang sa mga kasalukuyang araw na ito, mga minamahal, taglay-taglay ko pa rin ang kaya sa isang buhay na patuloy na pinagkakalukuyan ng pinakamamahal na po Jesus. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating dakilang Diyos, sapagkat siya ang buhay na Diyos na nagpapagaling sa lahat ng karamdaman. Hallelujah. At ako din po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na patuloy niyo po kami pinag-iingatan sa araw-araw. Patuloy niyo po pinoprovide ang aming pangangailangan sa araw-araw. At andyan po na bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, ako'y patuloy niyong kinakahabagan upang magana sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating
pinakamamahal na po Jesus po namin. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palagpakaan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes na talagang kamangha-mangha talaga ang ating dakilang Diyos, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang biyaya sa buhay ng ating beloved kapatid. Imagine, mga minamahal, binigyan na ng taning ng doktor ang ating beloved kapatid na hanggang 2 years na lamang ang kanyang buhay. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid na talagang napawalay sa ating dakilang Diyos. Ang ginawa siya ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang ating beloved kapatid talagang nakita natin na talagang hanggang sa mga oras na ito ay talagang pinag-ingatan, talagang nandiyan pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating mahal na Panginoong Isus sa kanyang kabutihan. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Ating mainam na pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang kataas-taasan, papuri, pagsamba, pagluluwalhati, pagpaparangal, kapangyarihan, naukol lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y papaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang Evangelist Pastor Weldy Almeida, at ganon din po sa kanyang mga alaala, turo at aral na iniwan sa atin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din sa kanilang mga minamahal na anak, at ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers at sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Boboy Brother, Boboy Near, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, at ganoon din po sa ating mga minamahal na beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati sa inyo ng isang maghapon na po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang siya ay ating sambahin sa Espiritu at katotohanan, pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Bago po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, meron po akong kapatid, mga minamahal. Siya po ang nag-akay sa gawain ito, year 1998 po yon, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Ako po, mga overnight prayer po yon, mga minamahal. Alam niyo po, pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal, naramdaman ko na po, nakakaiba sa akin, physical na pangatawan, mga minamahal, na isang bagay na malamig po, mga minamahal. Nakita ko po, mga kapatiran po natin, nagpupuri sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa kalagitnaan ng sulinsong, mga minamahal, naroon po ako sa gitna, minamahal, nagpupuri na rin po ako sa mahal na Panginoon, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Meron pong tubig na lumabas sa aking mata, mga minamahal, na hindi ko po mapigilan, mga minamahal. First time ko po yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, yun po, mga minamahal. Ako po'y nagagalak sa mga bagay na yan, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan po, mga minamahal. May lumabas sa aking mga luha, sa aking mga mata, hanggang sa ipinangaral sa pulpito ang bautismo sa tubig sa mga pangyariang pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ako po'y nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung po ang kagalakan na nasa akin, mga minamahal, sapagkat ako'y baguhan lamang po noon. 3 beses po akong dumalo, mga minamahal. Galak na galak po ako sa panahon na yon, mga minamahal.
Wednesday, Friday, hanggang Saturday, mga minamahal, yun po, nandun po ang aking kagalakan. Ako po'y pinagpala ng mahal na Panginoon sa dako. Ako'y pumunta ng Baguio, naghanap ng trabaho, mga minamahal, ako'y pinagkalooban ng ating mahal na Panginoon na trabaho bilang isang factory worker sa dako po ng Baguio po, mga minamahal. Doon po ako dumalo sa convention, mga minamahal. 3 bisis po ako dumadalo, mga minamahal, sapagkat malapit lang po yung gawain doon po sa Scout Barrio po, mga minamahal. Yun po, sabi po ang kagalakan ng aking naramdaman. Nandun po ang pagtatapat ko sa mga mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang ako po ay napalayo, mga minamahal, ng boarding house, mga minamahal. Malayo na po, mga minamahal. Yun po ang iniisip ko, mga minamahal. Yun po, minsan na lang po ako dumalo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Yung 6 na taon po ako nagtrabaho doon po, mga minamahal. Bumalik po yung mga bisyo ko, mga minamahal, dahil nandun na po ang aking pag-concentrate sa trabaho, mga minamahal. Hanggang po sa ang aking mga bisyo, dati-rati, mga minamahal, nandun po yung pag-iinom, paglalasing, mga minamahal. Doon po napupunta lahat ng aking mga nakikita, mga minamahal. Sa pag-itik ng marijuana, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, pambababae, doon po lahat napunta, mga minamahal, hanggang pumunta na po ako sa San Carlos, mga minamahal. Ako'y nagtrabaho po sa isang minahan sa Santa Cruz, mga minamahal. Nandun po, mga minamahal, talagang upres na po ako, mga minamahal. Dumadalo po ako, minsan lang po sa isang linggo, mga minamahal, kasi nasa gitna po kami ng bundok, mga minamahal. Nandun po ang aking bisyo, mga minamahal. Naroon po ang lahat, mga minamahal. Ako'y nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun po, mga minamahal, nanumbalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang year 2019, napunta na po ako dito, mga minamahal. Doon na po ako nagsumikap, dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagsisi sa aking mga pagkakasala, iniyak ko po yan sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kahabagan mo po ako, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, nanumbalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paglilingkod sa Kanya, minamahal. Ang karamdaman ko na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, sakit ng Amen. ulo po Praise ito, the mga Lord. minamahal. Yan po, dala-dala ko po yan, mga minamahal. Bata hanggang sa ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Talagang masakit po yan pag sinusumpong yan. Months, year, mga ganyan. Pag sumpong yan, talagang nabibiyak parang ulo ko, mga minamahal. Nalalain ako sa mahal na Panginoon. Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Pagalingin mo po ako, mga minamahal. Kaya ko sa akin, mahal na Panginoon. Yun po, ang karamdaman kong sakit ng ulo po yan, mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Kaya Lord. ako'y nagpupuri Hallelujah. at nagpapasalamat sa dakilang kaligtasan na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Ayaw ko na talagang bumalik sa mga bagay na yan na aking naranasan sa aking buhay, mga minamahal. Kaya ako'y nagsusumikap, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa aking maabot ang panampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya papala na yan na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Napakalaking pakinabang sa atin, mga minamahal, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa mahal na Panginoon. Mga biyaya na yan ay binigay sa akin at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pangunguna at panalangin natin, minamahal at ginagalang Evangelist Pastor, kabalikat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Fernando Di Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Juan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa
pagpupuri, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dobling Praise the paggalang po sa ating pong beloved na Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa turo at aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved Almeida children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa inyo pong lahat ng mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, maging po sa webcast viewers, magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa nakaraang taon po na andyan po yung kahabagan po na bagamat. Andyan po yung mga pagpapala, maging po sa mga pagsubok, ay pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na sa buong isang taon na nakaraan kami po ay pinanghawakan, ginabayaan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Noon po, marami po akong taglay po nakaramdaman na andyan po yung sakit ko po na pananakit po ng aking dibdib, maging po ang aking ulo, maging aking likod. Alam niyo po mga minamahal, noon po talaga po, hinahanap ko po ang kagalingan. Dumating po yung time po na nakaroon po ako ng sakit po na anemia na bawal pong magpuyat po sa akin. Subalit, may ginamit po natin po pinakamamalapin sa po nating kapatiran na kami po ay inanyayahan. Maraming salamat po sa ating pinakamamalapin noon sa pangunang panalangin po na ating pong beloved, mga magulang sa malapay noon. Isa po ako at aking buong sambayan na kinabagan po na ating pong pinakamamalapin noon sus, at nakaroon din po ako sa taong din po yung 1994 po na nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamalapin noon simula po nung 1994 po hanggang sa mga kasalukuyan. Andiyan po, kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yung mga pasapasa po sa aking katawan, ito po ay inalis at pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging Praise po the yung Lord. aking Hallelujah. mga sakit ko po na nabanggit ko po sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ni isang tableta po. Wala po kong ginamit sa pamamagitan po ng tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa pagsunod po Beloved choir, sa please lahat po ng prepare. mga pinag-uutos. Alam niyo po, 3 beses po sa isang linggo po, sa kabagan po, nakakadalo po kami. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at maging po sa kabagan po, aking mga minamahal na mga anak, kinabagan po sila na ating pinakamamahal na Panginoon, sila po nakarating po ng dakong ibang bansa. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon, maging po sa mga pangangailangan po namin. Hallelujah, praise God. At andyan po ang ating po pinakamamahal na siya po na-provide. Hallelujah. At maging po, ito po yung pagpapala po sa ating po lahat. Alam niyo po talaga po noon, hindi ko po magsasawa na pasalamatan. Alam niyo po noon talaga po pinagpala po kami. Alam niyo po, magamat ako po yung nagmamanage po ng mga pang-ano po sa bahay. Alam niyo po noon, pag dumating po yung padala po, inuuna ko po yung mga babayarin, lahat. Minsan sabi ko po sa malapay noon, sa kanalang malapay noon, pagdating ng pangalawang padala, sabi ko, alam niyo po, grabe po, gumilos. Ang malapay noon na yung aking anak na bunso, noon 3 months bedridden po na hindi po siya makatayo noon. Talaga po, grabe po. Subalit, sabi ko po sa malapay noon, nangako po ako sa malapay noon at maging po na ang aking buong sambayan, di na po sila dumadalo. Ako lang po mag-isa na dumadalo po noon. Subalit, talaga pong yung binitiwan kong salita sa malapay noon na panghawakan po ako ng ating po pinakamamalapay noon. Alam niyo po, talaga po totoo po yung sinasabi sa pulpito na sasawayin ang mananakmal kung tayo pa'y susunod. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating po pinakamamalapay noon, simula po nung nangako po ako sa malapay noon na
lahat po ng aking matatanggap ay kung ang para sa Panginoon, para sa alam niyo po, hindi ko po namalayan at sa tagal po na panahon, hindi po ako nagsasawa. Pagdating po ng altar call, kinakas out ko po yung hadlang po sa pagdalo po ng aking mga anak. Alam niyo po sa kabagan po, isa-isa po na binalik po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Kaya ako the Lord. pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat umiyak po ako, hindi po ito iyak ng kalungkutan, ito po iyak ng kagalakan. Kasi po grabe po nararamdaman ko. Simula po nung nakasasama ko na po ang aking mga anak sa paglilingkod po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi po ako karapat dapat, ako pinirapat po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na gamitin po bilang isang mga awit, bilang isang adults. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat po ng kapurihan, pasasalamat tayo po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan. Talagang tunay ng ating Diyos ay napakabuti. Ang ating beloved kapatid, 1994, talagang nandyan ang karamdaman, ngunit talagang sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, nakita natin na talagang taglay ang kalakasan hanggang sa mga oras na ito. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuot at tayo po ay dadako sa mga papuring awit ng ating beloved choir. At habang sila ay naghahanda, tayong lahat mga minamahal ay tumayo. Tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa at awitan Siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved choir. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
your light shine down on me. And then
Mga minamahal, tayo po'y panandaliang dumanlang sa ating dakilang Diyos. Nais na walang Panginoon na ating pong ituon ang ating buong pansin sa Kanya. Sa tabi muna ang mga bagay na gumugulo sa ating pong mga isip. Ano mga pasahin at mong ilagak sa walang Panginoon. Tumalangin tayo. Dahil ang Diyos sa magpana, talastas po't nababatid, maging kaibuturan na ating mga puso. Kaya sa kami nagkamali ng kulang, aming nalabag ang iyong banal na kalooban. Ang iyong mga kautusan, mga Panginoon. Naging pabaya kami. Hallelujah. Sa aming buhay espiritual, patawarin mo po kami. Huwag mo nang tingnan ang mga karamihan ito. Bagkus ang aming pusong taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Inahanap ka, mga Panginoon. Dahil kaligayahan namin aming maramdaman ang iyong napakatamis at maladaprasan. At aming sabas-sabag sinasama. Pinapalayas sa pagkalat ng panalagi ng iyong taong nilang isa. Ang lahat ng demonyong ori ng hadlan ng kaaway. Cast out in our midst in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lifted high and
the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are God, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalaking na Yesu Cristo. God bless your beloved finest wine. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamalaking Panginoon. Hallelujah. At maraming salamat sa ating mga pinakamamalaking Panginoon sa minsan ang pagdaloy ng kanyang Santong Espiritu sa ating kalagitnaan, bagamat talagang more than to be desired pa mga minamahal ko na lahat ay magsumikap na talagang ang in-feeling ng Banal na Espiritu mga minamahal sa tuwing banal na gawain ay kinakailangan pong mangyari para ma-recharge ang mga anak ng Diyos. Amen? Kumbaga sa gasolina mga minamahal ko, hallelujah, ang Banal na Espiritu na ating pinakamamahal ng Panginoon is what keeps fueling us. Amen? Amen? Kaya kinakailangan po talaga mga there's that in feeling, pagpupuno ng Banal na Espiritu na siyang talagang kumbaga sa cellphone mga minamahal ko na low bat, kinakailangan po nating i-recharge yan. Amen. Yan po mga minamahal ko ang gampanin ng Banal na Espiritu mga minamahal ko para talagang hallelujah. Tayo po ay magkaroon ng power, ika nga, kalakasan. Amen. Amen. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamalaking na Yesu Cristo. I give double honor and respect sa tao ng Diyos, sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamalaking Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong minamahal at ginagala na Evangelista Well Estrada Almeda. At nariyan ang mga alaala at turo sa atin ng ating beloved Mama Dear na hindi natin kinakalimutan. Ating pong mga isinasa puso. Amen? At ang kanila pong mga anak, sila po ang katuwang mga minamahal ko ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mga Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapag-misyon, ipamalakaya ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, na ably assisted po ng kanila pong mga itinilagang mga manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah, at ng kanyang minamahal na anak, at sa kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon, if napaabot sa ating mga beloved elders, at sa lahat, mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos na narito, at of course, sa ating po mga beloved webcast viewers, live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, mapalokal man o abroad, mga minamahal ko, marami po tayong mga subscribers na sinasamahan tayo. Sumain niyo po ang masaganang pagpapala at biyaya ng mga Panginoon sa mga kayong lugar naroon. At kaugnay sa ating pong pagbibigay, kinakailangan pong mangyari yung proseso ng conversion, mga minamahal ko ng ating pong mga puso, para makasunod po tayo sa bahagi ito ng pagbibigay. Magkapagbigay tayo ng may katapatan at makapagbigay tayo ng higit pa doon sa mga minamahal ko, hallelujah, inaasahan, mga minamahal ko doon sa minimum. Ang sabi nga, yung liberality of giving na ating pong napag-usapan ng mga nakaraang pagpapaliwanag. Amen.
na kailangan talagang yung ating pong old nature na tinatawag na ang sabi nga ng banal na kasulatan, isang pusong sanay sa kasakiman. Amen? Kaya kinakailangan ma-convert po mga minamahal ko ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, para makatupad po tayo sa bahaging ito. Now, in the feeding of 5,000 men and more, doon sa pagpapakain ng mahigit 5,000 kalalakihan, sapagkat hindi nga po isinama yung mga kababaihan at yung mga bata, hindi masyadong na-highlight o napapansin yung napakalaking parte ng bata na naglabas, mga minamahal ko, nagbigay, nagsakripisyo, mga minamahal ko, sapagkat yung 5 tinapay at 2 isda, lahat ng nakikinig ay magsabi muna ng amen. Supposedly, baon po niya yon, lunch po niya yon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang generosity, mga minamahal ko, ang kasaganaan ng puso ng batang ito. Hindi man sinabi ng banal na kasulatan anong edad niya, amen, hindi po na i-record, mga minamahal ko, pero talagang nakakabilib na ang isang bata, mga minamahal ko, out of 5,000 men and more, inilabas niya yung kanyang baon at kanyang ibinigay doon kay Andrew, na isa sa mga alagad ng mga Panginoon. Kasi kung tutuusin, mga minamahal ko, sabi ko nga hindi binanggit kung ilang taon yung bata. Dahil by nature, mga minamahal, pagkabata o kaya binata, ang sabi nga, mga minamahal ko ng banal na kasulatan, lad. Ibig sabihin na, nabibinata na, pero hindi nga tinukoy kung anong edad niya. Hindi pa na-develop masyado yung generosity sa puso ng batang ito. Pero out, mga minamahal ko, di ba, yung conversion nga. Amen? Amen? Ng puso, mga minamahal ko, inilabas niya, nagsakripisyo siya. Amen po ba? So mga minamahal ko, hallelujah, actually, pwede siyang mga tuwiran. Kung iiral sa kanya yung pagiging makasarili, pwede na niyang itago yung kanyang baon. At mga ngatuwiran siya, total, hindi naman kakasya ito. Ano na lamang? Gaano na lamang itong 5 tinapay at 2 isda na magkakasya sa mahigit 5,000 kalalakayan? Imposible. Pwede siyang mga tuwiran, kaya kung umiral talaga sa kanya yung pagiging makasali, pwede niya nang itago at kainin na lamang yung kanyang baon. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan, dito po mga minamahal ko, medyo mahaba-haba, pero ilista ninyo, sa aklat ng Juan, kabanatang 6, talatang 5 hanggang 13, mga minamahal ko, itinanaw nga ni Jesus ang kanyang mga mata at pagkakita sa lubhang napakaraming tao'y lumalapit sa kanya at sinabi kay Felipe, saan tayo magsisilbi ng tinapay upang mga kain ang mga ito? At ito'y sinabi niya upang siya'y subukin sapagkat nalalaman niya sa kanyang sarili kung anong kanyang gagawin. Sa talatang 7, sumagot si Felipe sa kanya, hindi magkakasya. Sumagot si Felipe sa kanya, at sinabi, mga minamahal ko, hindi magkakasya sa kanila ang 200 dinaryong tinapay upang makakain ng kaunti ang bawat isa. So, wala talaga silang pagkukuhanan. Kahit na ang 200 dinaryong tinapay, hindi talaga magkakasya sa ganong karaming bilang. Diba? 5,000 men and more. I-imagine po natin ngayon, mga minamahal ko, tayo dito, mga minamahal ko, wala pang 100. So, kung 5,000 men and more, ay talagang hindi magkakasya rito sa ating lugar. So, gaano na lamang yung 200 dinaryong tinapay na para daw makatikim kahit man lang talagang maliit na hibla ng tinapay, ang sabi ni Felipe. At dito sa 8, sinabi nga sa kanya, at sinabi sa kanya ng isa sa mga alagad na si Andres, kapatid na Simon, merong isang batang lalaki rito na mayroong 5 tinapay na sibada at 2 isda. Datapwat gaano na ang mga ito sa ganyang karamihan. So, parehas din ang pangangatwiran kung tutuusin, mga minamahal ko, ng mga alagad. Amen? At sinabi ni Jesus, inyong paupuin ang mga tao.
Madamo nga sa dakong yaon, kaya't nagsiupo ang mga lalaki na may 5,000 ang bilang. At sa talatang 11, kinuha nga ni Jesus ang mga tinapay at nang makapagpasalamat ay ipinamahagi niya sa kanilang mga nangakaupo at gayon din naman binigyan sila ng mga isda kung gaanong ibigin nila. So there was a surplus. Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, nangabusog sa tinapay ang lahat at doon sa 2 isda, mga minamahal ko, ay talagang kahit na mga minamahal ko mag-take to sila, ay pwedeng-pwede. Amen. Amen. At sinabi ng mga minamahal ko, hallelujah, 13, 12, mga minamahal. At nang sila'y mga busog, ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, pulutin ninyo ang mga pinagputol-putol na lumabis upang walang anumang masayang. At sa 13, at kaya't kanilang tinipon at nangapuno ang 12 bakol ng mga pinagputol-putol na 5 tinapay na sibada na lumabis sa nagsikain. Now, there are 2 important things to consider. Amen. Sa una pa lamang, mga minamahal ko, nakita natin sa nabasa natin sa verse 6, that God is in control. Tinanong lamang niya si Felipe kung ano ang kanilang gagawin, pero alam ng mga Panginoon na meron doon na merong dalang 5 tinapay at 2 isda. Amen? Wala namang nalilingid sa mga Panginoon. At pangalawang importanteng bagay, that God is a multiplier. Ang Diyos na ating sinasamba ay nagpaparami. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. But take note, alalahanin po natin that God cannot multiply without a multiplicand. Diba? Alam po natin yon, napaunawa na sa atin. Hindi siya makapagpaparami ng walang anumang pagmumulan. Diba? 0 kahit i-times 1 million ng mga Panginoon, ang magiging sampa rin yan. Resulta niyan ay 0. Di po ba? Napakasimpleng mathematics. So dapat may pagmulan. Kagaya ng ginawa ng mahal na Panginoon. Inantay niya na ilabas nung bata. Kaya napabilib ng mahal na Panginoon, yung mga minamahal ko, napabilib ang mahal na Panginoon doon sa bata, doon sa attitude ng bata. Na despite mga minamahal ko na talagang hindi magkakasya, inilabas niya yung kanyang baon, nagsakripisyo. Tayo rin naman, mga minamahal ko. Dahil sa ating pong mga minamahal ko sagana, mga minamahal ang puso natin sa pagbibigay. Kung minsan, mga minamahal ko, nagagawa natin mag-sacrificial giving kung kinakailangan. Amen? Amen? At dyan natutuwa ang mahal na Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga natin, God cannot multiply without a multiplicand. Kung walang pagmumulan. Dahil nakapag-perform siya ng miracle, ng himala. Dahil nga, sumobra pa. Ilan po yung sobra doon sa 5 tinapay at 2 isda? Ilang bakol po, ilang baskets? Di ba? Ilan? Hindi natin, mga minamahal ko, masyadong inaasikas. 12. Talagang busog na sila noon. Mga minamahal, may sumobra pa dahil ang daming natira. Amen? Nag-multiply talagang malapay, nagparami doon sa 5 tinapay at 2 isda. Pero hindi po siya gumawa ng magic. Pag sinabing magic, mga minamahal ko, di ba? Performing a miracle without, mga minamahal ko, from nothing. Di ba? May pinagmulan. Ano yung pinagmulan ulit? Ano yon? 5 tinapay at 2 isda. Parang hindi tayo, mga minamahal ko, nakikinig. Para mapakain yung 5,000 kalalakihan at yung mga kababaihan at mga bata. So, mga minamahal ko, hindi ko man sabihin, china-challenge tayo naman ng Panginoon. Kung magdadahilan ka, mga tuwiran ka, total naman, Brother Noel, maliit na halaga. Gaano na lamang ito? Walang kwenta ito sa malapay na. Pero it matters, di ba?
Amen? 5 tinapay, 2 isda. Kung tutuusin, mga minamahal ko, doon sa bata, kulang pa. Amen? Pero ibinigay nga niya. Kaya minultiply naman ang Panginoon. Kaya kung gusto natin, mga minamahal ko, na makatanggap din, makaranas din ng multiplying power ng mga Panginoon. Diba? Constant ang proseso. Magbigay bago tumanggap. Amen? At kung gusto natin, mga minamahal ko, siksikin, ligligin, paramihin ang mga Panginoon, anong ating gagawin? Humigit tayo, mga minamahal ko, doon sa standard. Amen. Para, mga minamahal ko, hallelujah, pag malaki nga yung multiplikan, yung pagmumulan, mga minamahal ko, malaking bagay. Malaking diferensya. Alam na po natin yan, pinagkumpara na. Kung ang multiplikan ni brother ay 10 at ikaw ay 20 pesos, iba ang inyong matatanggap. Amen? Kahit i-times 100 ng mga Panginoon yan. 100 times 10, that's 1,000. Doon sa 20 ni brother, mga minamahal ko, dahil tumingin ka, ay 20 ang kanyang multiplikan, 20 ang kanyang binigay. Pag tinimes ng 100 yan, that's gonna be 2,000. So may diferensya, di ba? May pagkakaiba. Wag ka mainggit, kasi nakabase nga doon sa multiplikan mo. Kung mga minamahal ko, gusto mo rin gusto ko rin ng kagaya ng natanggap niya, di, gayahin mo si brother, gayahin mo si sister. Amen. Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. So alam na po natin, mga minamahal ko, amen. Malaking parte ang ginawa ng bata. Doon nagmula yung pagpapakain. Kung wala yon, hindi na pakain yung 5,000 kalalakihan. Amen? Kung wala tayong ibibigay, wala tayong tatanggapin. Amen? Ganun lang po yun, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, no matter na maliit na halaga, basta't nasa pamantayan, nasa katapatan, ibigay mo yan para may pag-multiply yan ang mahal na Panginoon. Sapagkat kung zero nga, umaasam ka, umaasa ka, Panginoon, walang-wala ako ngayon, wala akong maibigay, pero bigyan mo ako ng 1,000. Wala yun. Amen. Amen. Kailangan talagang may pagmulan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagmamagic ang mahal na Panginoon na out of the blue. Ay gusto ko yung isang balumbon na pera, mauhulog na lamang sa harap ko. You're imagining. Hallucinating na tinatawag. Wala po yun. Magsikap at maging tapat. Yun po ang pinakasusi. Palakpakan po natin ang pinakamama na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, alam na po natin yung pamantayan sa 1,200, doon sa natirang 800 pesos. Pwede pa tayong magbigay, mga minamahal ko, hallelujah, habang sumasagana ang mga minamahal ko, mga puso natin, kagaya ng batang paslit. Amen? The boy who made a difference in that feeding of 5,000 men. Hindi po siya na-highlight masyado, pero worth mentioning yung kanyang ginawa. Dahil kapupulutan ng aral. Amen? In our midst, mga minamahal ko, sapagkat hindi nagbabago, mga minamahal ko, ang pattern ng mahal na Panginoon. Sa 10,000, mga minamahal ko, 2,000 ang 20%, doon sa natitirang 8,000, so and so forth, mga minamahal ko, sa mga ibang halaga pa, alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang computation niyan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, gumaya tayo doon sa batang paslit. Bagamat ang sabi nga, mga minamahal ko, bata, pero ang laki ng kanyang puso. Amen? By nature kasi ang mga bata, di ba? Hindi pa sila masyadong natututo. Di ba? Pahingi ng pagkain, di ba? Medyo may kadamutan. Bata yan eh. Amen? Medyo sila, mga minamahal ko, hallelujah, self-centered. Yung makasarili. Diba, ang mga bata, hindi pa talaga na-develop yung generosity sa kanila. Pero, wag ka. Etong bata na itinala sa Biblia, one of a kind. Nais lamang ng mahal na Panginoon, tularan natin. Maging ehemplo. Amen? Amen? Sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na sa ating generation ngayon. At atin na pong, mga minamahal ko, ipanalangin. Atin na pong ihanda ang ating pong maipagkakaloob na mga 10 bahagi.